So, nandito na po kami. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing. I'm back again with another vlog. Guys, I'm back again with another vlog. nababalo na naman ako kasi lagi lang mag-isa dito sa bahay namin. So, nandito nga ako sa bahay kasi hindi pa ako maalis pero pupunta tayong school. Yan, mag-vlog tayo dahil wala na naman pala akong vlog at wala na naman akong ma-upload kasi kaka-upload ko lang. Baka nagsasawa na kayo na laging yung mukha ko yung nakikita ko. Pero, nakikita nyo. Pero ngayon, maliligo na rin tayo. Nakikinig ako ng Hillsong, yung What a Beautiful Name. Yung What a Beautiful Name it is. Sobrang refreshing niya sa pakiramdam. So, guys, maliligo na ako. Kilos na muna ako. And by the way, guys, ang dami nag-chat sa inyo sa IG. Ang dami nagdi-DM sa inyo. Nakahawig ko daw si Ariel ba yun? Yung nag-i-stream ng PUBG. Siguro kamukha ko lang siya dahil sa mata, but basically, she's too beautiful. Wala na naman tayong gagawin kundi mag-usap, magkwento, at kung ano-ano pa. And sobra tayong puno ng enerhiya dahil, wow, enerhiya talaga. Dahil, you know, nanalo tayo sa Miss Universe and I'm just really happy na meron tayo na namang award sa Pilipinas and ang sarap sa pakiramdam. Parang ikaw yung lumalaban para sa Pilipinas. Ang galing talaga ni Kachiro to think na she's just 24 years old. Super talented. And before, hindi pa siya Miss Universe talagang nakafollow na ako sa kanya. And also, alam mo yun, yung effort niya sa lahat ng aspeto talaga, binibigay niya ng 100%. Kaya sobrang deserve niya. Siya talaga yung literal na sobrang deserve yung manalo ng Miss Universe. Sobra yung effort niya talaga, yung passion niya sa pagsali ng contest and pageant, sobrang amazing. And sobrang liwanag, parang kukunin na tayo ni Lord. Wait lang po, nasa tapat tayo ng ring light ko. So, ayan, okay na tayo. So, nakikita nyo ba ang labi kong namumula at pumuputok sa pula? Dahil yan po ay yung Maybelline. So guys, kakatapos ko lang maliko. Hindi maliko, kakatapos ko lang mag-ayos ng mukha ko, itsura ko. And ito yung damit natin ngayon, naka-tube, then blouse, ay blazer ba tawag dito? Polo na laging ginagawang blazer, that's me. And naka-pants ako, then naka-backpack ako. I always use my backpack instead yung mga shoulder bag kasi hindi kasya yung mga gamit ko dyan. Kahit na gusto ko maging babae na fully, pero wala. Doon tayo sa side na mas komportable tayo at mas convenient. Naalis na tayo, punta tayong school. Ewan ko lang kung makapag-vlog tayo, pero magki-clearance ako. Hindi ko alam kung makakompleto ko na kagad yun ngayon, pero susubukan natin. And yun, kasi nag-aasikaso na yun tayo ng pang-OJT natin dahil mag-OJT na tayo by January. And I hope na makagawa na tayo kagad ng mga requirements. And tara na guys, alis na tayo. And yan lang itsura ko. Pa-sweet lang tayo today at wala tayong eyeshadow. So, let's go. The next day. So, nandito na po kami. Hi guys! Welcome back to my channel. Wow. Kasi sila tita is na sa kabila pang sasakyan. Tapos, ayan, nandito na po. Charlotte, dito lang tayo. Papasok na muna. Gusto nyo rin pala ng siomay? So, bibili muna kami ng siomay dahil lahat pala kami ay gusto ng siomay. Bibili kami doon sa may kanta ng village. And yun po yung makeup ko. Wala pa sila. So, dito po kami mag-siomay po sa tapat ng Santa Elena. Hehehe. So, guys, nandito na ulit kami sa pinakabahay ko. Nandito na kami sa bahay and we are just waiting at umuulan po. Kaya medyo malamig-lamig at maya na lang din siguro. Wait lang. Medyo Dito na po kami at kumain nga kami dun sa kanto ng village. At kanina wala si Alden dun kaya hindi rin kami nakapapampam dun. Dahil nakita ko sa IG story na wala siya at nandun siya. Ewan ko kung nasan siyang bansa, no? So kasama ko si Ate Remay and si Ate Angel. Pinipicturean na ako. Follow siya yung sa Facebook. Follow nyo daw sila sa Facebook. Remay and Relay. Angel, Sophia, thank you. Next. ganun po yung tao na ng thank you next niya. Parang
Anyari. Thank you. Thank you. So, ayun, inaanday na lang namin sila lola, yung mga kapatid ko, and ang aking tatay. Ka ba agad nun? Makaka-copyright ka ba agad? Hindi. Ganda naman, nakatimba. Timba girl. Oh, tingin nga. Timba girl. Social. Ayun na. Ayun na, nag-imot nga sa taas. So, nandito po kami at nagpipictorial. Tabang may gusto kong batiin. Hello po sa mga fans ko na nakatira po dyan sa... So, tapos na kami mag-pictorial and medyo pagabi na mga kaibigan. So, medyo pagabi na po. And ayan sila po. And nandito tayo sa loob. Anong meron? Bake? Hi ka, Lola. Hi, La. Hi. Hi, La. Huwag ka na mag-emote, La. Yan eh, no? Sarap! Ay, ganito mo ito mo. Request mo eh. Bye! Kain na rito. Para rin yung cake. Kain na sila. Ah, si Levi. Nasa ako kayo. Ay, hindi. Ah, peso? Sorry. Kita mo ito pala na. Wait, picture namin ang sitalin mo. Oo nga! Sabi mo, liligo ka pa! Mamaya na, ikaw naman. Kaya mo na ha? Dano yan? Pero may... Ay, maganda yung style. Kaway-kaway kayo. Next time, may bayad na yan. Tsaka kayo. Great business lang. May tatayo. Go! You lose one more time. Sabi mo kay Kuya Migoy, dali. 1, 2... You lose! Paano mas kita? Oo nga. Brother goes. Nilamon po kami na si Chirape. The next day. So, good morning, guys. Dito ako sa CR. At yun, anong oras na? 10 na. As you can see, may lipstick pa ako kasi yung super stay yata yung gamit ko. And, pero nakapagura ako ng makeup kagabi at kakagising ko lang sobrang lakas ng ulan. Kaya, sobrang lamig. And later on na kami uuwi at magkakape na rin tayo after